kami. Bakit? Hindi ko ba yun? Totoo pa nga ko raw. Dito sa Palapag, iniwanin namin si Jusel. Nag-uulaw, nag-urawira. Kada karigin ko na pag-video. Dinigit yung ano yung kamote di. Atay na! Sugit ito yan. Yan, sugit. Iniwan po namin si Josel Hermosa. Ay, pag namin sugar light, pagbuloy ha, sa Palapag. Umiyak na po siya ngayon kasi iniwan po namin siya. Umikot lang po kami sa Palapag. Bidyoan po natin yung itsura niya. A few moments later. Tignan po natin yung Joseph. Pwede mo nuro ulit. Hindi ka ito. Ano mo ni Joseph? Ito ka na. Ano pong nangyari sa'yo? Mulay ni Joseph. Ano pong nangyari sa'yo? Ba't ka po umiiyak? Tagtatawa na. Nilibot ka na kami. Bakit? Hindi ko ba yun?